Sa lahat po ng may mga sagradong imahe na pinararangalan sa kanya-kanyang tanghana, no? Bago po tayo maniwala sa mga, mga makabago o mga modernong imahe na lumalabas ngayon, unang-una po alamin natin kung ang mga imahin ba na ito ay aprobado ng Iglesia Katolika. Ito ba ay alam sa Vatican? Kailan ito kinur kinuronahan? Kailan ito sinabi, sinabi ng simbahan na dapat itong parangalan? kailan ang kapistahan at sino ang sino ang ano ang nagpasimula ng ganitong imahin kasi usually po yung mga sagradong imahin talaga natin ito ay nang nagmumula sa mga banal no sa mga sinaunang kristiyano so kung ang mga imahin na ito na lumalabas ngayon ay pinararangalan ng mga tao ng mga katoliko alamin po natin kung ito ay koronada kailan ito nag, kailan ng koronasyon Sino ang nagkoronasyon? Alam ba to ng Vatican? Ito ba ay aprobado ng simbahan? Kasi po, sa totoo lang, sa sobrang dami na ng mga lumalabas na mga modernong imahin, nasasapawan na yung mga sinaunang imahin ng Iglesia Katolika na dapat talaga nating parangalan. Unti-unti na pong nakakalimutan no, yung mga traditional na imahin natin. Nasasapawan na ng mga modernong imahin ngayon. Dinadamitan natin ng kung ano-ano, ng pambahay. Meron pa akong narinig, Santo Nino de Palaboy. Parang wala po ako nabalitaan na nagkaroon ito ng koronada, itong mga santo ganito, no? May doktor pa. Meron pa po dun sa ang santo po ng mga cartoonist, no? sinuutan nila yung santo ninyo ng mga cartoon character, meron pang santo ninyo na nagji-gym. Meron ding santo ninyong para uh, binigyan nila ng kasuotan para sa COVID, which is wrong. Meron po tayong mga traditional secret images na dapat parangalan. So bago po tayo maniwala sa isang ibahin ng Simbahang Katolika, unang-una po nating aalamin kung kailan ang koronasyon nito, sino ang nagkoronada? Uh, ano ang kapistahan, ito ba ay alam ng alam sa Vatican. Sa totoo lang po, ang dami pong santo ninyo na lumalabas. At wag na wag nyo pong tatangkilikin ang imahe na may santo ninyong may dalang bag na para lagyan ng pera. Yung nakikita natin sa business na tinatawag nilang santo ninyo de la pera. Hindi po ito aprobado ng simbahan, Isinusuko po ito sa simbahan. Surrender po natin yung mga santo ninyo na sinasabing pampaswerte. Hindi po ito aprobado ng simbahan. Meron pong sim Santo Niño ang Iglesia Katolika na dapat nating pinaparangalan. At yung mga sagradong imahin po na meron pong mga modernong pananamit, alamin po ninyo kung ito po ay aprobado ng simbahan. Dahil hindi po lahat ng lumalabas ng mga sagradong imahin ngayon ay aprobado ng simbahan. Ang iba dito ay gawa-gawa na lamang ng mga tao para pagkakitaan at gawing libangan ang mga sagradong imahin ng simbahan.